Okay, good day everyone. So, nandito na naman tayo sa ating service day. Meron tayong bagong pasyente, Audi Pro M320. So, ang problem nito ay ayan. Okay, matagal siya mag power. So, sabi ni client, wala daw itong channel 2. Okay, so check natin kung bakit siya nawala ng channel 2. Okay, let's go. Okay, so ito yung laman ng Audi Pro M320. So ito yung dito tayo may differential. Dito yung walang output. So i-check natin itong section na ito. Okay, Kaya, salamat ng marami. Okay, so i-check natin ngayon yung fuse. Sa continuity mode, ito yung fuse nya. So open na siya. Open na din. So check natin tong buong section na ito. Baka may nag-short na mga power transistor. Okay? Okay, so natanggal na natin yung amp module ng left channel. So i-check natin ngayon yung mga power transistor kung bakit pumutok yung dalawang fuse. Katulad nito, set natin for continuity. Ayan. So dapat mag-dip siya. So open din. So nangyari is nag-open yung dalawa niyang fuse. So bakit nag-open yun? It means meron ditong shorted na either power transistor or yung mga driver niya. Okay, so i-check natin tong mga ito. Ayan. Check natin yan. Pati ito. Okay. Tanggalin na natin itong fuse nya. Ayan, busted na to. Ito din, busted na. So, check natin ngayon yung mga transistor. Itong transistor na to ay 2SA 1943. So, PNP. So, still continuity mode pa rin tayo. Okay? Shorted na. Next. Shorted na din itong isa. Next. Shorted din. So, sa kabila naman tayo. Okay, good. Okay, good ito. Good. Okay, so good itong tatlong power transistor. Dito naman tayo ngayon sa driver niya. Good. Good. Next. Good.
Okay. So, meron tayong tatlong power transistor na sira. Tatanggalin natin siya sa board for accurate testing. Okay? Okay, so natanggal na natin yung mga power transistor na nag-short. So, tinanggal natin siya sa amp module board for accurate testing. So, i-test natin ngayon itong mga transistor. So, set natin yung ating meter sa continuity mode again. Okay. So, check natin itong isa. Okay, reverse polarity. So, shorted na itong isa. Next. Ito ay good. Good pa itong isa. Next. So, shorted naman ito ang collector and emitter. So, ang nakita natin sira is dalawang power transistor. Okay? Okay, so i-test naman natin siya using analog tester. So, ito ay 2SA 1943. So, ang pin out nito ay ito ang base, itong collector, itong emitter. Okay? So, ganyan siya. Ito ay PNP transistor. So, okay, test natin. Ang pin number 1 natin is pin 1 is base, pin 2 is collector, pin 3 is emitter. Okay? Okay. So, doon muna tayo sa good transistor. So, naka times 10 tayo na settings. So, dapat naka-calibrate yung tester nyo. Dapat naka 0. Okay? So, base collector dapat pumalo siya. Base emitter papalo. So, reverse polarity tayo. Dito dapat di na siya pumalo. Okay, good? Good. Tapos yung collector emitter, dapat di rin to papalo. Ganun din pag binaliktad mo siya. So, yan ay good transistor. Okay? So, dito naman tayo sa bad transistor. Okay, base emitter. So, may palo siya. 0. Base collector. Nandun siyang palo. 0. Reverse polarity natin. Base collector. 0. Base emitter. 0. Collector emitter. 0. Reverse polarity. Collector emitter. 0. So, ibig sabihin nito ay shorted na. Okay? Next, yung isa pang transistor. So, base collector 10. Base emitter 10. Reverse polarity natin. So, meron din siyang palo. Base emitter meron din. Collector emitter shorted na rin. Okay, so shorted din to.
Okay, so dalawang transistor ang sira, isa ang good. Okay, so palitan natin yung mga yan and kabit natin. Pero hanap muna tayo, baka meron pang ibang nadamay na mga parts. Okay. Okay, so ito na yung bagong output transistor natin, 2SA1943. So ikakabit na natin ito. Okay. Okay, so naikabit na natin yung mga bagong transistor. So, i-assemble na natin, then test tayo. Okay? Okay, so ito na siya. Nakabit na natin. Ayan, may power na. Okay, lagyan natin ng audio. Okay, so okay na yung ating audit po. So, i-assemble lang natin to, then ibababad natin, inform natin si client, then para makuha niyo na tong kanyang unit. Okay? So, muli, thank you for watching and sana mag-subscribe ulit kayo sa aking channel. Okay? Thank you.